dito ngayon sa, sa Lingayen Church. Meron po kasi kaming anniversary po ng mga asheres dito po sa Lingayen. So, ayun po yung mga kasama ko. Marami po kami. Ayan po sa yung iba. So, nandito po kami sa likod. Nandito po kami sa likod ng Lingayen Church. Ito. Ayan ang ating, siya po yung puno ng madre na namit ko. Dito sa Lingayen Church. Ayan. Ayan na po. So, doon po kami naka-base sa loob na yan. Hello! May mga kasama. Payapay, payapay! Ano yung naasahan mo sa Pilipinas sa atin? Wala pa kung ano sagot.